Hi! This is Wen. Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, I'm going to share with you my latest hair care. So as you can see, nakaraan nagpariband ako, tapos nagpapakulay tayo. And syempre, pagka nakakaranas na ng kung ano-anong hair treatment yung buhok mo, idagdag mo pa yung mga environmental factors, tapos yung iba pang mga chemical na pinapahid mo sa buhok mo, even yung mga ibang treatment na kuno na nakakaganda ng buhok, na ipinapahid sa buhok pag nasa parlor, kasi alam mo, pinaplansya yan. Basta nagpunta ka ng parlor, magpaplansyahin yan, okay, blower yan. So yung buhok mo ay nakakaranas ng ng abuso, and nagre-result yan sa damage. Ayan. So, dahil dyan, kailangan inaalagaan natin ang ating buhok sa paggamit ng tamang hair conditioner. So, kapag yung buhok mo ay naabuso na, especially kung katulad ko na nag-undergo ka ng chemical treatment para magmukhang maganda yung buhok ko, kailangan yung gagamitin mo sa hair mo ay mild, kasi kapag gumamit ka ng harsh sa buhok, lalong masisira yan, hindi yan gaganda. So, ang napili ko nga ay walang iba kundi itong hair conditioner. So, hair conditioner siya, pero ang spelling niya ay HAYR. This conditioner contains natural biotin, collagen, and B complex, which protect against external aggressors such as chemical and heat, while also increasing the oil production within the hair follicles. So aside from that, it also has vitamin E and C. It promotes healthy hair growth. Etong hair conditioner, pwede siya sa lahat ng type of hair, kung kulot man yan, unat man yan, malangis man yan, dry man yan, lahat pwede siya. So, itong hair conditioner, perfect siya para dun sa mga tao na dry na yung buhok, tapos naging frizzy na. Mahirap na suklayin. Ayan, lalo yung, kung napansin niyo yung mga buhok ko na nakakaraan, ganon. Okay, bagay na bagay ito doon. Kasi kapag ginamit mo to, parang, ang effect niya para ka nagpa-rebond. Nag-stays in place yung buhok mo, hindi siya nabubuhagan, kaya mas maganda siyang tingnan. Aside sa nakakaganda siya ng buhok, syempre, pinoprotektahan din ito yung scalp mo. Okay, syempre yung buhok natin nakakabit sa scalp. So, sa ating anit. So, kapag healthy ang ating anit, ayan, pag healthy ang ating anit, syempre magiging healthy rin ang buhok. Ayan, laging tatandaan niya. Para maging healthy ang buhok mo, maging dapat healthy din ang anit mo. So, nakakatulong ang hair conditioner para magkaroon ng healthy na scalp. So, another benefits na makukuha mo dito sa hair conditioner is that itong hair conditioner ay nakakatulong siya para kumapal yung hibla ng buhok mo, or para kumapal yung buhok mo, para mag-regrowth ang buhok mo. Pero kung ikaw yung nakakalbo na, hindi niya na kaya yon. So, hindi na, kumbaga yun yung limitation niya. Hindi siya yung tipong pagka yung talagang nakakalbo ka na para bumalik pa lahat ng buhok mo. Pero, ayan, nakaka-prevent siya para sa nape-prevent niya yung pagnipis ng buhok dahil nga sa sobrang exposure nito sa mga harmful chemicals, sa init ng araw, mga pollution, ayan. So, pagka yung buhok natin na-expose sa ganyan, doon na nagkakaroon ng paglalagas ng buhok, pagka-dry ng buhok, at pumapangit na siya. So, itong hair conditioner ay, syempre, gaya na sinabi ko, hindi man siya nakakatubo kapag nakakalbo ka na, nakakatulong ito para tumaba yung strand ng buhok mo. Ayan. So, na-maintain niya yung healthy strand at na-encourage niya yung regrowth ng buhok. Halimbawa, nalagas yung buhok mo. Ayan, tapos, mas madali siyang mag-regrowth o mas mabilis siyang tumubo. Okay, so, parang nadadagdagan din ng, parang gumaganda rin yung appearance ng hair by adding volume, o kung mapansin nyo. Diba? Hindi siya limp. Parang buhay na buhay kahit na rebonded siya. So, by the way, itong hair conditioner, ginagamit ko na siya for 2 weeks. Nakita ko na talagang maganda yung naging effect niya sa buhok ko. Especially, ito, kakukulay ko lang. At commonly, kapag ganitong kakukulay lang ng buhok ko, napaka-dry niyan. Ayan. So, ito yung buhok ko bago ako gumamit ng hair conditioner. So, kung mapapansin nyo, ang dry tingnan, parang parang walis tambo. Medyo pangit talaga siya. And eto na yung ating buhok ngayon. Ayan. Close up ko ba? Ayan. Walang split ends yan. Ayan. Dito pa. Ayan. Oh.
So, paano nga ba yung tamang paggamit ng hair conditioner para ma-achieve nyo yung magandang buhok? Ayan. So, ganito yung siya gagamitin, no? So, after using your favorite shampoo, i-apply mo siya from roots to tips. Pero ako, ang ginagawa ko, nagpo-focus ako dun sa bandang dulo ng buhok ko, which is ito yung mas dry dito sa bandang dulo. Kasi syempre, yan yung mas marami na na-receive na, na chemical dahil sa kung kakukulay ko. Okay. So, iwanan mo yan sa buhok mo for 2 to 3 minutes. Ayan. So, para ma-absorb ng buhok mo yung product, and then, rinse thoroughly. So, mapansin nyo, di ba? Ang dali-dali niyang banlawan. Parang, binabalawang ko pa lang, talagang bagsak na yung ating buhok. So, this is available online. Available siya sa Shopee. Ayan, sa Lazada. Sa TikTok. Ayan. So, dyan nyo siya pwedeng i-purchase. And ilalagay ko yung link ng store nila sa description box below. So, yun nga guys. So, ano pang iniintay nyo? So, try hair conditioner para sa bonggang hair. Ang arte, no? Ayan, see you on my next video, guys. Bye!